Hello mga Katizens, my name is Charles, your resident Katizen dito lang sa Dubai. At alam kong bored na bored kayo ngayong lockdown, kaya gagawa tayo ng Dalgona coffee, ang sikat na coffee galing Korea. Para naman may magawa tayo, kasama ko ngayon si Monina. Hi! Para tulungan tayo. So ang ating mga ingredients for today ay number 1, Ali Cafe. And sugar. Kaya lang wala tayong white sugar, so ang gagamitin natin ay muscovado. Mas healthier siya. So, tama. 2 tablespoons. 2 tablespoons. And of course, Full fat cream milk. of course, yung equipment natin kailangan ito importante. So otherwise, kung wala kayong pang-whisk, pwede naman yung manual, pero medyo nakakapagod. So, Tama. kung meron kayo nito, much better. Okay. And large mixing bowl. Number 1, do the honor. Okay. 2 tablespoons of Ali Cafe Signature French Roast. This one. Bango? Okay. And ang ating next step. Do the honor. Do the honor, 2 tablespoons of sugar, any kind of sugar. Today we're using muscovado sugar. It's healthier siya. And kailangan natin ng 2 tablespoons of hot water. 2 tablespoons hot water. So, once na mix mo na ang ingredients, kailangan mo siyang i-froth or i-whisk. Whisk. I-whisk. Okay ng whisker. Tama ba? Okay. So, ito yung technique ng... Guys, ingat! Kasi makalat. So, kailangan mo ng malaking bowl. So, i-whisk mo lang siya ng i-whisk hanggang maging frothy siya. Kasi ang Dalgona coffee is para siyang cappuccino na binaliktad. So, imbis na yung gatas ang froth, Oo, yung coffee ang froth. Okay. So, ganito ka lang. So, yan. Just keep on whisking hanggang mag-thick siya. mag-thicken siya hanggang kumapal. Kasing kapal ng mukha ko. La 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 la. So, mismo, pakikuha ang yellow. Prepare your glass with ice. Handa na ang ating froth at ang ating glass with ice. Ibuhos na natin ang gatas. So, according sa recipe, kailangan equal parts. So, Equal parts. half glass of milk. Yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay na yan. Okay na yan. Okay. And do the honor. Okay. Ang Really ating exciting. froth. Ali Cafe. Yan na. Yan na. Wala. So, let's do the garnish. Meron akong caramel biscuit. Aking paboritong caramel biscuit. Mint leaves para magandang tingnan for the garnish. Ayan. Ang laki. Parang puno. Parang puno. Okay. Okay, Ay, so... meron pa. Chocolate. yes! Wait lang. Nakalimutan ko. Chocolate natin. Okay, 2 pieces of my favorite chocolate. Ayan. Oh, saan ka pa? And of course, the final garnish, ang coffee bean. Ayan. Yung malaglag. Ayan. Okay, mukhang masarap to ah. And this is it, my very own Dalgona coffee. Yes. Using Ali Cafe's signature French roast. And let's take a sip. Haluin muna natin. Haluin ba? Sige. Hindi ko nga naisip na haluin siya. Oo nga eh. Game. Sarap. Sarap. Oo. Talaga nga namang you can indulge in the comfort of your own homes, mga Katizens. Kaya stay safe and stay home. Till next time, bye-bye. Bye. Thank you, Ali Cafe.